So, hello guys, no, another episode PC mo gawa mo. Ayan, so mayroon tayong bagong bendo. Pero guys, it is ni-repair lang. Pina-support sa atin na medyo hindi maganda yung wirings niya and then medyo old. So, ito guys yung kanyang makeover na nangyari. Yan guys, ano, mas malinis na siya ngayon. Ayan. So, papakita ko sa inyo yung before niya. Ayan, yan, yan. So, yan na siya. Working na siya guys. Powered by LPB. Yan, gawa to ni Sir Albert. Yan, tinulungan niya tayo. Yan. So, idea niya yan, no? Yan, ayan. So, yan. Si client ay maraming bendo. Ayan, so, yan, inayos ko ulit. Yan. Okay. So, yan guys, no? So, gawa na yung bendo. So, dito natin nilapag sa barangay Sasanan. Bukana Sasanan, Freedomville, no? So, ang gagawin natin guys, si client alam naman yung ano, paano mag-connect sa bendo. So, ang aalamin na lang natin is Wi-Fi range. Yan ate, try mo maghulog. May oras ka pa ba? Okay. Siya, pakita nyo po. Play ka nga ng video kung talaga nagpe-play. Yan, may oras siya. Okay. Yun, okay. And then mag-play po kayo ng video. Yan. Ayun, nagpe-play po. Lagyan na ng volume. Yan, yan, yan. Kitang-kita po. Lakas ng volume niya. Ayun. Ayun. Okay, so tetest natin yung ating antena yun guys, no? EW71, no? So guys, yan dito. So naiwan lang yung tarpaulin. O, tama, maglalakad tayo. Check natin yung hanggang saan naabot. Yan. Yan. Kamusta? Ilang bar pa? Apat pa. Sige, lakad tayo. Hanggang dulo. Kung saan yung 1 bar. Pag 1 bar, stop na tayo doon. So, ginagawa natin to para malaman kung hanggang saan naabot, no? So, yun guys, yung kanilang provider ng bendo, dating taga-kapipisa. So, pinasupport lang sa atin. So, with a certain fee. And then, remodel, rewiring. No? So, yun. Okay na siya, no? So yun, tinuruan tayo ni Boss Albert ano yung mga dapat na palitan, tinesting, gano'n. Yun, salamat Sir Albert sa mga guide na binigay mo sa amin. Yan. So, dumadami, nagpapagawa. Ilang bar pa po? 3. Sige pa po, lakad tayo. Lakas talaga ng Compass. EW71. Ilang bar pa? 3 ba? Yan. So dati yung antena na yun, use antena namin siya, ginamit siya sa ano guys, doon sa kanila sa Tansa, sa Kapipisa, and then ni-reuse lang natin dito. Ilang bar pa? Ayun, 2. Up to 1 bar ha. 1 bar titigil tayo. So hanggang doon na lang yan. So hanggang dito lang siya, no? So yan, so hanggang dito. Yan, kuya, say hi ka muna, hi. Ayan, so yan. So layo din, no? So palagi ma-handle na to. Lagpas pa, di ba? So yun. So yan lang naman yung inabot. Saying pa siya. Ganun din yan. Pakaliwan. So 360 degree. Yun nga lang. Since na nilagay natin siya doon sa ano ng bahay. Yung sa likod nun wala kasi may pader. So yung wifi hindi tumatagos sa pader. Yun guys. So kaya ano napalaban ako sa akyatan ng bubong. Spider-Man. So yan, inabot na 100, siguro mga 120-140 meters naman yung inabot. Not bad sa EW71. Pero siyempre guys, may loss din yan, no? May minsan, may hinasins na signal base. Tsaka, tawag dito, hindi siya tumatagos sa pader. Yun lang naman ang instances na misconception pagka sa wifi. Baka daw, ang layo nga, pagdating naman doon sa katabing bahay, may pader, hindi na daw umabot. Siyempre nga, hindi nga tumatagos yung wifi sa pader. Open wide area yung basis ng wifi signal. So yun po yun.
So kahit minsan may mga dahon, so hindi siya tumatago. Layo din, ano? Tama lang kasi yung height niya eh. Tama lang yung ano niya, 12 to 15 feet. Yung ideal height. Yun guys, abangan nyo guys yung susunod kong vlog. Santo Tomas, Batangas. Yan, bibendo tayo doon na i-deliver. Abangan nyo yun guys. Ayun kuya, solve na. Dito, gusto mo din makita? Hindi na. O, doon naman daw. Gusto pa doon. ang layo eh. Saan tayo mabot? Oh, abot po doon. Eh, meron po talaga yan, oh. Yung nga lang, inabot na tayo ng init. Ayun, no. So, para yun, sulit na sulit naman si madam. So, yung tarpaulin na iwan. Ito guys, yung bendo, no, na ni-repair natin. Ang nangyari sa kanya, hindi siya nagka-count basta-basta ng point, yung calibration, kakalinis, tapos sobrang kapal ng alikabok. Dinisable ko na yung pan, may pan siya dati na nagkokos ng ano niya, ng pagkasira ng coin slot. Tapos nasira din yung USB tulan niya. Power supply, medyo palyado na rin, minsan ano siya, kusa namamatay, ganun. So yun yung mga pinalitan sa kanya. Tsaka yung wiring, no, mas pinaganda natin yung wiring compare sa dati. So makikita nyo yun guys doon sa old picture niya kung ano yung tsura, talaga nga naman kakaiba. So laki na ng in-improve. So yun. Tetest mo pa ba pag ganon? Hindi na. Sabi ko ni mama. Tara. Ma! Itetest pa pag ganon? Gusto niya? O, tara daw. Ha? Sa'yo na. Sa'yo. Naiya daw siya. Hanggang saan ba aabot? Sige, play ka lang ng video. So yan. Lakad. Sana abot. Yan. So ganun ulit. So 360 degrees. So dapat kung gaano kalayo yung kanina, ganun din yun, no? So check natin kung aabot. Ay. So hirap kumita ng pira. Akit bubong. So mamaya nandun ako kay Sir Albert ulit. So yun. So magre-remit ng mga kautangan. Yan. Sir Albert, baka naman. O Sir Albert, yung bendo ko pan Santo Tomas natin, ha. Alam mo na. Saka yung license ng e-load, kailangan ko yun. Yan, Sir Albert, maraming salamat po sa guidance, lahat-lahat. Ano, ilang bar pa? Dalawa. So up to 1 bar, titigil na tayo. Oh, nagpe-play pa talaga. Ayan, nagpe-play pa talaga siya. Ito, isa po. Isa ako. So hanggang dito. Dalawa. So dito nagloloko na siya. Sige, lakad nga tayo. Dalawa, Dalawa, isa. isa. Hanggang sa buwan lang. Siguro hanggang dito lang yan. Ilang bar pa? Dalawa. Lumakas. Yung nga lang guys, minsan may ganyan siya na parang nagbo-boost siya. From 2 bar nagiging 3 bar, 1 bar nagiging 2 bar, gano'n. Kasi depende nga po kasi minsan kasi may mga harang lang ng mga puno. Yan. Ilang bar pa? Ang ganda naman guys, tingnan mo guys, may may windmill, ayun no. May windmill, Lynn's Garden, ganda naman diyan. Ano, resort ba 'yan? Is that a resort? Para siyang resort eh, no? Ilan pa? O, dito nila. Hanggang dito na lang. So, yan, no? So, halos hindi natin matanaw yung bahay na pinaglagyan natin ng antena. Balik na tayo. So, Freedomville, yan guys, no? Barangay Bukana, Sasahan, Naikabite. So, napakalayo. So, malayo din, EW71. So, maraming salamat. Pawisan, guys. Pawisan. Yan, sulit guys. So tinuro ko sa inyo up to 1 bar pwede mag-play. So ganun lang naman kalayo. So sulit na sulit.
So si client aware na siya sa client portal, admin portal, so hindi na kailangan. So very keen na siya doon. Dati na kasing may bendo. So may idea na siya sa lahat. Yun, tapos ang sarap pa ng ulam ko kanina. Sinigang na chicken. Ngayon very first time ko kumain ako ng sinigang na chicken. Alam ko sinampalukan chicken eh. Pero sinigang literal na sinigang, it's a very new. Pero masarap, no? Sinigang na chicken. Kakaiba. So, syempre, powered by Converge yung aming internet, no? 1088, syempre. Ako po ng agent dyan. Ako po yung team leader na nagpakabit, yan. Tsaka yung agent ko, asawa ko, syempre. Yan. So, siya yung nag-asikaso ng mga processing ng document. O, magkasama kami pumunta dito before. So, dahil plano nga talaga yung kanilang bendo ay dito ilalagay. So, yan. Layo. Malapit na tayo. Doon yung bahay. Mataas. Ayan po. Hanggang saan daw tayo? Sa may paliko. Malapit na po. So, yun. Oh, pero po yan, hindi po yan tumatago sa pader, no? So, ibig sabihin, kagaya niya, ito may pader yung sa likod. Yung sa likod niya mahina yan. O, halos wala. Oh, ang basis kasi ng ang basis ng wifi, kaya naman malayo, yung walang harang, walang puno. Pag tumatamay sa mga puno na ganyan, mahina din po siya. So, pagka open na open space, eh, mararamdaman mo talaga yan. At pwede ka pa talaga maglaro. Ganun siya. Open wide there. Uli sila. Magpapaalam na tayo. Yun. Pag nakulog. Oh, yun pala, no? So, okay lang po yan mabasa yung ating antena. Okay lang po maulanan, okay lang po maarawan. Huwag lang makikidlatan. Opo, hindi ko na sinasabing tatamaan siya ng kidlat, no? Kasi po, ang signal natin nasa hangin. Ayun guys, yung antena natin, no? Okay, no? So, ang nangyayari kasi dyan ay hindi naman siya tatamaan, pero yung signal niya nadi-distort dahil na yung kulog yung sound niya, di ba? Nagkakaroon siya ng distortion sa... Oh, ang gawin nyo lang po, i-off nyo lang po, i-off lang natin. So yun guys, so yan. So tapos na tayo mag-vlog. Okay na. So magpapaalam na. Pare, paalam na. Ayan. Sisi mo, gawa mo. Don't forget to subscribe. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Bye! Bye-bye. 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 Don't forget to subscribe. Salamat.